Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, andito tayo ngayon sa isang lugar, no? Ibablog natin yung Suzuki Burgman ni Boss Ed. Ito mga Yinyens, no? Itong gustong gusto ko yung motor. Ito yung pangarap ko na motor. Kaya mga Yinyens, tara na, samahan nyo ako. Mga Yinyens, yung Suzuki Burgman ni Boss Ed. Ano mga Yinyens? Version 2 ito mga Yinyens, no? Ito yung bagong version. Yan, kung makikita mo yung mga Yinyens, no? Ayan. Ayan yung forma niya mga Yinyens, oh. Ayan, oh. Ang gwapo ng forma niya mga Yinyens, oh. Ayan. Yan mga Yinyens, no? Suzuki Burgman. Kaganda nito mga Yinyens, no? Yung ano to. Yan, wala pang ano yan. Bagong kuha ni Boss Ed yan. Yan mga Yinyens, no? Kaganda nito mga Yinyens, no? Yung ano niya dito, yung ayan, oh. May charger na dito sa ilalim. Ayan. Tapos yung dito din na ano, may lagayan dito. Ay man yan, so ganda kasi ito may yan, no. Itong ano na to, kahoy na to, no. Kasang-kasya dito kasi ang lapad ng ano dito sa harap, oh. Tapos may yan dito din, meron siyang hook. May yan pwede lagyan ng pag namalingki. Ito may yan din sa harap at likod. Kaya kompleto mga Yinyens. Tapos may yan, naka-automatic yung idling stop system niya. Kung hindi niyo siya i-off, automatic yan, kaya talagang ano yan, automatic yan. Nahihinto tayo siya may yan, tipid sa gasolina. Ayaw natin may yan sa ayan may yan, so ayan may yan ang Suzuki Burgman, bagong bago pa yan may yan, so 150 pa kilometer ang tinakbo niyan. Ayan, may oras siya may yan, no. Alaudas 57 na. Tapos meron ba yun dito yung protection. Tapos may yan, pag inon nyo siya, no, ang automatic may yan, yung ilaw niya is ayan yan may yan, so yung ilaw niya, headlight niya, ang lakas yan may yan kasi pag inano nyo may yan dito, pinintin ko yung high dito, yan, oh, high, yan, lakas niya may yan kasi naka-lead light niya may yan, naka-lead light yan, high, yan. Tapos may yan, no, naka-disc brake siya sa harapan, ayan. Pag yung flasher naman niya, pagganahin natin yung flasher niya dito, yan, oh, yan, oh. Dito siya banda. Ayan, sa likod naman tingnan natin yung flasher sa likod. Ayan, ito. Ayan. Ano yan, no? Kaganda-ganda ni Suzuki Burgman. Ito yung motor na pangarap ko talaga. Suzuki Burgman. Tapos, ano pa ba yung mga features nito ni Suzuki Burgman, no? Meron ding ano dito na dalawa, reflector, no? Ayan, may so, may ilaw yan, no? Maliwanag naman, no? Tingnan mo na ilawan yung kamay ko. Ang liwanag, naka lead light. Tapos sa likod naka drum brake. Itong version to mga Yinyens kasi pag inon nyo siya, no, ayan, start natin. Ayan, may mga Yinyens, no, pag start nyo siya, ayan yung tunog nya, makina nya. Ito now off siya. Ayan, yan yung isa sa mga safety features ni Suzuki Burgman version 2. Ayan mga Yinyens. Tapos yung compartment nya, ang pagbukas, ikutin nyo lang ito mga Yinyens, bubukas na. Yan, yan. Ngayon, so yan, nilagyan ko ng mga sample ng tela dyan sa malawak. Yan, sample ng tela sa ilalim. Kasi ito yung chassis number nya mga Yinyens, so ayan. Ayan, chassis number nya. Ayan mga Yinyens. Yan, Suzuki Burgman. Yan sa araw natin mo yan, itong Suzuki Burgman, no, ni Boss Ed, no. Maganda siya mo yan, maganda i-drive, suwabe, comfortable ride talaga. Okay mo yan, salamat sa panonood mo yan. God bless you everyone, more power, keep safe. Sana nasa mabuti kayong kalagayan, and bye bye mga Yinyens.